Hello sir, good morning. Ask ko lang sir, paano ba yung mechanics or step by step para makapag-join dito sa exchange gift nyo? Yes sir, good morning po. Ang mechanics lang po natin sir for to participate po, kailangan nyo lang po bumili ng gift item po with a minimum 300 to 1,000 po in any Ayala merchant po, maliban lamang po sa mga groceries po. At saka yung mga breakable item natin din po like baso, plato, saka yung mga medicine po, electronics, bawal din po, pati mga vitamins hindi rin po ina-accept po. So after that sir, nakabili na ako ng gift ko. Dadali ko siya dito. Yes sir, opo. Bali sir, pagdala nyo dito sir, dapat huwag niyo pong kalimutan yung resibo niya po. Dapat po makita natin yun. Then upon verification po, after namin po gawin po yun, i-wrap na po namin po. Then pagkatapos po nun sir, pwede na po kayo pumili ng kung anong number ang gusto yung kapalit ng gift niyo po. Napag-gift wrap na natin itong dala natin na laruan. So ang gagawin natin, pipili tayo ng number doon. So yun yung exchange gift natin. Number 18 ma'am. What time mag-start sir yung pag-exchange gift? Bali sir, mag-start tayo ng from 12 noon po until 8 p.m. po. And then po doon naman po sa mga namili po ng 8 onward to 10 p.m. po, pwede nyo naman po yun gamitin po pagka kinabukasan po. Basta huwag nilang po kalimutan yung resibo po. Aside dito sir sa Marquee Mall, Aguilas City, Pampanga, meron din kayong mga booth sa ibang Ayala malls. Yes sir, meron po tayo sir. Even sa Mindanao po, meron tayo sa Davao, sa Cebu, meron po. Marami po. Ako dito sir, yan may donations kayo. Para saan ba itong donations nyo? Yes sir, meron din po tayo sir donation for Ayala Charity Foundation po for children po. Doon po mapupunta. Via GCash po yung donation po natin sir. Scan nyo lang po yung QR po natin. Location yung booth ng Marquee Mall, Aguilas. Saan ba siya? Ano yung natin na landmark? Bali sir, dito lang po tayo. Malapit lang po tayo sa Metro Department Store po. At saka sa may parking B entrance po. And dito siguro, yan, Yes. no? Airshell Supply Airshell. Company. And dito sa may switch. Yes sir, sa side ng Apple din po.